doon ang mga anghel na kirubin sa harap ng kanilang tagabantay. Kayong mga kirubin, ano ang inyong nagawa doon sa lupa? Kirubin 1. May tinulungan akong bata. Kirubin 2. May nagnanakaw na hindi nakapagnakaw. Dahil pinapindot ko ang alarm. Imbis na switch ng ilaw. Kirubin 3. Yung matakaw na bata, di na nagkakain ng panis na ulam. Dahil nilagyan ko ng langaw ang kanyang ulam. May asawang babae na nakapagluto ng masarap na ulam dahil pinanutlang ko. Pinagsimba ko ang batang laging nagdodota at nag-mobile legends. Piniliti ko yung babaeng nagwala na sa plan nagwala. Buti na tauhan siya ng mas mapalaan pagkalasing. Tinulungan ko ang binata kung ano ang kanyang magawa upang makuha ang matamis na ohon ng dalaga sa panliligaw. Isang pangkayos na pasyon sa mundo ng mga tao. Yay! Yung tatlong hindi ko mula may pagkagawa ko. Habang magpapakasyon kayo, ang iba, libre na kumayuan. Kala ko po mag-e-enjoy kami. Bakit po may atas na naman kami gagawin? Sa lahat kasi ng mga kirupin, kayo lamang ang nakitaan ko na galing sa pagsusubok ng mga tao sa daigdig. May nakita kong dalawang bata na magkakapit-bahay. Mayaman ang isa at mahirap na mag-isa. Ito ang gagawin ko. Tagpuan sa bahay nila Raul ang Jose. Papa, bakit anak? Papa, ayokong ibigay ang mga laruan ko sa charity. Koleksyon ko ang mga yun. Kasi, anak, mga luma na yun. Pagkakali mo naman nila laro palagi, Basta ayoko. Kasi, anak, kaya naman natin bumili ng bago at saka isang gamit mo kung nilalaro yung karamihan. Bumili sila. Kasalanan nilang maging dukha. Basta ba yan? May nakalimutan ko kayo. Ano yun? Birthday ko po. Sorry, selfish ako kahapon. At saka kayo sa church event, nakalimutan ko. Pasyal na lang po tayo. O sige. Tagpuan sa bahay nila Nicole at Ellie. Naku, ano ito? Nay Ellie, ano po yan? Isang bag. Walang laman. Alam ko po may laman. Anak, nakasimulit mo na ito sa may-ari. Sana may lamang pera. Teka, parang kumigat. Ano ito? Pera? Pera nga po, Nay. May pera na tayo, Nicole. May pera na tayo, anak. Tagpuan sa tabi ng kalye. Ayun natin ang... Ang galing. Ayun natin
Nay, bigyan ko natin siya ng gamot. O, sige. Ito, para niyo. Salamat po. Ate, tayo pagdasan kasi ng punto. Nay, yung extra damit sa bag, ibigay niyo na lang po sa kanya. Pero anak, wala ka namang extra damit dito. Meron po. Oo nga. Boy, ito, damit. Salamat po. Ate, pahingin ng makakain. Nay, bigyan po natin siya ng tinapay. Kawaw naman po siya. Sige. Ito, kainin para si manakutungin. Matapos ng isang buwan na bakasyon, bumalik ang mga ngel sa langit. Naglalaro ang ibang mga kirubin, samantalang kinausap ng tagabantay ang tatlong kirubin na nagbigay pagsubok sa dalawang bata na sina Nicole at Jose. Magaling ang inyong nagawa. Pinagpala si Nicole dahil siya napagbigay. Ako ang naglagay ng bag sa kanilang bahay upang maging bahagi ng pagsusuri sa kanila. Alam niyo ba, may mga taong taos pusong nagbibigay ng mga kakailanganin nila sa araw-araw sa ngayon. May permanenteng trabaho na si Ellie at nabiyayaan sila sa kanilang buhay. Samantalang si Jose, mawawalan ng mga kaibigan at hindi masaya kahit may kaya sila. Ning.